Isa ka din ba sa mga naghahanap ng murang camera na pwede mong bitbitin o dalhin kahit saan? Yung kayang mag-stabilize ng mga shots mo na hindi ka mahihirapang kumuha ng mga malulupit na mga shots. Ipapakilala ko sa inyo sa vlog natin na ito ang Feiyu Pocket Stabilized Camera. Pero bago ang lahat, kapag may nakasalubong kayong ads, please don't skip ads, ha? And please like and share kung magustuhan mo ang video natin ngayon. And please subscribe also to our YouTube channel. At bago din ang lahat, welcome to my channel. Hey guys! Welcome na naman sa panibago nating vlog ngayong araw na ito. And for today's vlog ay mag-unbox tayo ng bagong bili nating camera na Feiyu Pocket Stabilized Camera. Ito siya guys. Feiyu Pocket Stabilized Camera. So itong camera na to ay nabili natin sa Lazada last nung nag-sale sila. Nakalimutan ko kung anong sale yun, pero medyo matagal na nating nabili to. Ngayon lang natin i-unbox kasi medyo marami tayong ginagawa. Yun nga guys, napili ko ang camera na to kasi matagal ko ng trip yung DJI Osmo Pocket na nakuha ko siya first time kay Simpleng Clary. Hello, shoutout again kay Simpleng Clary. If you have time, please follow her. And yun nga, nakita ko last time nung nagsasearch ako sa Lazada, nakita ko tong ganitong camera. So I watched yung mga reviews niya and astig siya. As in, almost same siya sa DJI Osmo. So why not? Na pinatulan ko to na nag-sale sila last time. So ano nga ba ang laman ng isang Feiyu Pocket Stabilized Camera na ito? Ano nga bang kakaiba dito? Bakit ko nga ba ito binili? Malalaman natin yan sa video natin na ito. So guys, buksan na natin kung anong laman ng box ng Feiyu Pocket. Again guys, nabili ko siya sa Lazada. Bakit nga ba ako bumili nito? Kasi nga, ang hirap magdala ng camera. Mag-shot ng mga videos kung saan-saan. And guys, I'm only using cellphone. Huawei phone ko po ang gamit ko simula nung day 1 na nag-upload ako ng series ng mga vlogs. Wow, serious. Pero medyo seryosong edit ng vlogs Well guys, a cellphone lang po talaga ang gamit ko. I'm not using other cameras. So mag-open nga tayo, di ba? Feiyu Pocket. Okay. Pag kuha niya nito, may plastics to. Siyempre, natanggal ko na po yung plastic. So, ito na siya. So, meron siyang ganito. And yan. Meron siyang box sa loob. Ito na yung box niya na mismo. So, yan. Merong warranty, sticker. Yan siya. Pag open natin na ito, bababam! Ano dito? Guys, ito. First things first na makikita nyo ay yung manual. So, ayan. Meron tayong manual sa loob. So yan. Quick start guide manual ng Feiyu Tech. Actually, Feiyu Tech yung brand niya guys Feiyu Tech. Ang name lang niya is Feiyu Pocket. So, ayan. Kailangan nating basahin ito. Yung mga Chinese characters, no? Yan. So, ano nga ba daw laman nito? Yan. So, syempre, i-check natin kung kumpleto ang laman ng binili natin. So, first, kasama dito ay yung manual. Second, yung wrist strap. So, yun. Wrist strap. I guess this is very important, guys. Kasi sa sobrang handy, sobrang small nito, kailangan nyo siyang itali. No? Kailangan nyo siyang itali kasi baka mabitawan nyo or lumipad. Goodbye camera. So ayan meron tayong strap and then USB-C cable. Ito yung charger nya. Ito siya na may charger na ganito. Yan. So yan yung gagamitin pang charge. And then ito na siya mismo guys. Ito na siya mismo. So ito yung protective cover na nasa loob na mismo yung camera. So, ito guys, sa butas dito kayo magcha-charge. So, habang nagcha-charge, merong lagayan yung inyong camera. And lastly, yung inyong Feiyu Tech o Feiyu Pocket. So, ayan siya. Ganyan siya kaliit. Kita niyo yung kamay ko. Ganyan lang siya kaliit. Mahaba kamay ko Basta ganyan siya kaliit.
Ito yung protective case niya. And ito na siya. Ito na siya guys. Ito siya. Ganito siya cute. Kita nyo? Ang laki nung screen niya dito. Ayan. So, ang ganda niya. Ganda niya. So, ayun. Kompleto ang laman. Hindi po kasama sa box yung micro SD. Merong SD card na para dito. Ilalagay ko dito yung SD card na yun. And you will buy it separately. Better to buy yung proper na SD card para sa kanya. Para maganda po. O pumasok talaga lahat ng shots nyo. Photos, videos, yung mga time-lapse, lahat ng lapse kayang gawin ng camera na ito. Again guys, hindi tayo masyado techy sa pag-unbox nito. Hindi tayo masyado ganun kalupet, no? I'll just show you kung anong laman ng box at kung anong mga kayang gawin ng camera na ito. Ito na yung laman niya. Ito na mismo yung Feiyu Tech. Sobrang liit lang niya. Hindi na sobra, pero maliit lang talaga siya. No? Hindi lang siya kaliit. Kasi sobrang liit lang niya. No? Sobrang liit, sobrang cute, sobrang handy. Ayan, no? Handy lang niya. So, ano nga bang tsura na ito? Dito sa gilid, dito natin ilalagay yung SD card. And yung sa likod niya, ito mismo yung isang malaking battery niya. Tumatagal siya around 4 to 5 hours, depende sa gamit. Pero malupit yung 4 to 5 hours na yun, ha. Yun. Kasi ito po, ito yung USB niya para sa pag-charge. And they said, pwede rin lagyan ng external na mic. Itong unit na ito. Then, ito yung screen niya. Malaki siya. As you can see, malawak siya. Mas malaki daw po siya kaysa dun sa DJI na screen. Ito yung shoot button. Diyan. So, ito yung manual or yung setting niya. No? And then, ito po yung on and off. Yan. At marami pang functions itong mga to. Depende sa pangangailangan, no? And then, yan. Yung sticker. Then, ito yung camera niya. Natanggal ko na yung sticker. Ito yung sticker niya dito. Tinanggal ko na. So, yun. Try natin open, no? Pero bagong lahat. Ito. Ito yung available lang na SD card ko eh. So, pwede naman siya. Tinry ko kanina. Gumana. Ito yung gamit ko sa drone. Ayan. So, yan. Click siya. By the way guys, may mga accessories na nabibili para dito. If ever na gusto nyo lagyan ng protective case, or ilalagay nyo, ilulubog nyo sa water, may mga available yan na pwedeng bilhin. So, ayan, dito na nga siya na on. See that? Tumukas agad. Tumukas na siya agad, no? And then, makikita nyo dito sa baba mismo kung ilan minutes for the video ang kaya ng SD card na meron ka, no? So, pwede mong i-adjust din yan. So, yeah, tatlong press dito para humarap sa iyo yung video. 1, 2, 3. Amazing! Ito na yan. Stig. 1, 2, 3. Stig. So, yun siya. Papakita ko sa inyo yung mga shots niya dito sa next video natin. In 1, 2, 3, go! Hello guys! Ito po yung testing natin. Ito ating Feiyu Tech Pocket camera. Tama ba? Feiyu Tech. Yeah. Feiyu Tech camera natin. So far, kagandahan na nakikita ko dito. Very handy siya hawakan. Maybe itong isang level up natin ng gadget, makakatulong to para medyo umayos ng ating shots na hindi shaky at hindi na mahina ang ating video. So, kayo mag-alala, I'll do my best para makapag-produce po ng mga quality videos. Talagang ang gamit ko lang po talaga from day 1 ay ito lang pong Huawei camera natin. I mean, Huawei phone natin. Ito lang po talaga yung gamit ko since day 1. And I believe po kasi natutunan ko sa shoot school, it's not about your gadget, kung ano mang klaseng o mahal ang gadget mo. It's about the content and the manner and the way you deliver your vlog. Wow! Ganon! So yun nga, trial, naririnig nyo po ba ako? Comment down below, kamusta yung audio natin, kamusta tong view na to. So far, nasa loob tayo ng car ngayon, na? Nakikita nyo ba? And I'm using yung ating Feiyu Tech. Nakikita nyo ba? Ayan siya, ayan yung tsura niya. Ganyan lang siya ka-handy. Kita niyo yung kamay ko. Ganun lang siya kaliit.
at super cute. So, ang gagawin natin, maggagawa muna tayo ng trial. Lalabas tayo ng kotse. Let's do some tawag nito. Let's do some walking vlog and running vlog para makita nyo yung quality ng stabilizer ng camera natin, no? Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung kanyang stabilizer, no? By the way, hindi pa ako nakabuo ng any vlogs from here, pero na-try ko na siyang i-connect nga doon sa Feiyu Tech app. So, subukan natin excuse me, subukan natin. Ayan. So, ayan, nagkakaroon na tayo ng natural light. Kanina, nasa indoor tayo ng kotse. So, ito yung natural light niya. Ayan. Kamusta? Kamusta naman ang ilaw? Kamusta ang mga kulay? For me, okay na siya. Maganda na siya. Para sa akin, maganda na siya. Kasi, ano ba naman yung pinanggalingan ko? Camera lang ng cellphone, di ba? Ayan. Woo! Nakikita nyo ba? By the way guys, nandito tayo sa ospital. So ito yung walking vlog niya. If maglalakad tayo, kamusta? Magalaw ba? Parang I think okay naman siya. Naririnig nyo ba ako? Maayos ba yung audio kahit may mask? Actually sabi na nag-comment, masura daw yung vlog ko. Baka yan ang YouTube. Ito yung hindi gagas yung YouTube na masura yung vlog. So yan, ito na yung running vlog natin. Kamusta naman yung stabilizer natin? Mukhang okay naman, di ba? Okay naman, I think. So yan. So tinatry lang natin mag-run. Kamusta? Hindi ko nakikita eh. So ayun, mukhang okay naman siya. Okay naman yung kanyang stabilizer. And ayan, naka-follow mode tayo ngayon. Meaning, fina-follow niya ako kahit saan ako magpunta, kaya nag-i-stabilize siya. Ay! Alam niyo ba, nandito yung COVID area. Yeah, that's the COVID area ng ospital. Dito tayo ngayon sa ospital. And, balik tayo sa kotse. Huwag masyado maglalayo. And then, yan. So, balik muna tayo. Ganito ko lang yung dala ko lagi na alcohol. So, ayan guys. Nakita nyo na kung gaano kaganda yung mga shots ng Feiyu Tech camera. Actually, yung Feiyu Tech ay kilala sa mga stabilizers. Sobrang nakakatuwa na nagkaroon sila ng mismong camera na meron pang stabilizer at super handy. Ay nako, isa pa sa malupit dito guys is yung nasa ilalim niya. Pwede mong gamitan to ng mga kung ano-anong mga pang standy. Alam mo yun, merong mga tripod, yung mga gorilla pod or whatsoever. Napakadali niyang lagyan o sabitan dito at pwede mong dalhin kung saan mo siya pwedeng gamitin. Ganun siya kalupit guys. Pwede mo talagang dalhin kahit saan. Wala nito yung DJI o yung other brand na existing natin ngayon. Ang pakalupit nito. Excited na akong gamitin nito. Also, ipakita ko ba sa inyo na siya ay touchscreen na ganyan. Ganito. Ganyan. Basta touchscreen siya. Nakita nyo ba? Basta. Ganun siya kalupit. Touchscreen. Ano pa bang malupit dito? Malupit dito, pa ba? Aside sa touchscreen, marami siyang features na pwedeng gamitan, no? Pwede nga, sabi ko nga sa inyo, pwede kayong mag-timelapse dito. Pwede kayong mga shots na pabilog. Pwede kayong mag-motion lapse. Iba-ibang lapse. May slow-mo. Kung ano-ano. Papakita ko sa inyo sa mga susunod na vlogs. I-mention ko na lang din sa inyo sa mga susunod na vlogs kung ano pa yung mga pwedeng gawin ng kamerang ito. Pero ang pinakamalupit pa dito guys, yung presyo niya. Kano to? Hulaan mo! Sige na. Hulaan mo na. Magkano hula mo? 8,600 lang.
Yes guys, 8,600 lang. Yan ang presyong pagkabili natin sa Lazada nung sale nila, no? So malaking mura nito compared doon sa mga kilala katulad nga ng DJI Osmo, diba? Sobrang murang-mura at sobrang sulit ng camera nito. Also, meron din siyang warranty. Kung magkaroon ng problema, pwede mong ipaayos anytime. Also, ang pinakamalupit dito guys, ayun na, ito pa ang pinakamalupit. Pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo, which I am using right now. Pwede ko siyang i-connect dyan sa cellphone ko using Wi-Fi. Just download yung kanilang app na Feiyu Cam app sa Play Store, o sa Apple, o saan man dina-download mga app nyo. Pwede mo siyang i-download, Feiyu Cam app. And then, i-connect mo lang, i-pair mo lang yung device na to sa cellphone mo. Pwede mo nang i-navigate to using your app. Ganun siya kalupit. Hindi mo na kailangan ng mga tali-tali. Kailangan i-connect ganyan. Hindi mo na kailangan mo na lang siyang i-connect wireless. Ganun kalupit guys. Talagang magagamit mo siya anywhere, anytime. Ay nako. So approve ba sa inyo to? Well, para sa akin, approve. Kasi una yun nga, nahihiya nga akong mag-shoot sa labas ng hawak yung camera ko. Lalo na yung malaking camera. Nahihiya ako kasi nakatingin sila, ganyan. Tapos medyo shaky yung mga videos ko. Hindi, actually yung iba shaky talaga, to be honest. Pero dahil dito, napadali ang buhay. Mapapadali ang buhay natin. And I'm very excited to share yung mga shots ng ating Feiyu Tech camera. So ano pang hinihintay nyo? Hanap na kayo ng murang deal ng Feiyu Tech camera. Meron pa yata sa Lazada. Ililink ko below yung binagbilan ko na shop. And maaari nyo siyang i-check also. Pati yung bigyan ng SD card, ililink ko rin sa description box. So, yun. Naghahanap ba kayo ng magandang camera? I would suggest, try nyo na po itong Feiyu Tech camera. If you happen to like this video, please hit the like button below and please share this video sa mga gustong bumili o gustong mag-avail din ng murang sale sa Lazada like this one, Feiyu Tech. And if you happen to like this video, again guys, please subscribe to our YouTube channel. Once again, this is Rondick Vlogs and see you on our next vlog. Bye! Feiyu Tech! Maraming salamat! Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, Lyka, and Business Facebook page for more.